Kumusta mga project? So ang gagawin natin today ay magre-repair ako ng bed frame namin dahil nasira na yung mga fiberboard na nasa ilalim. So nabutas na siya and itatry kong ayusin. Pero wala akong kahit ano experience sa paggagawa ng mga ganito. Ngayon lang ako magkakarpintero. So hindi ko alam kung magagawa ko siya ng tama. Um, Sana magawa ko siya ng matibay. So, bahala na. Samahan niyo ako. So, ito yung portion na papalitan ko. Lalagyan ko na lang ng kahoy na magsusupport. And then, saka ko lalagyan ng marine plywood yung binili ko. So, medyo makapal din naman siya. Hopefully, makayanan niya yung bigat. Ayan, so magpaalam na tayo dito sa fiberboard na to. Bumigay na siya. Ayan. Okay, so maglalagay na tayo ng plywood.
Okay, so ito na yung nagawa kong frame. Hopefully mag-support siya sa bigat. And then ilagay na natin yung marine plywood. Okay mga project, natapos na yung ginagawa nating board dito sa bed frame. Sana lang matibay siya. Sana hindi bumigay mamaya. So, ayan, pwede na ulit. Talon-talon na ng anak ko. Okay, so maraming salamat sa pagsama sa akin. Huwag niyong kalimutang i-like ang video na to. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na at i-hit mo na rin yung notification bell para sa mas marami pang project. Okay, thanks for watching. Stay safe. Bye.